Let's check the house. Ang bahay na palaging pataas. Alam mo, itong sa house, medyo meron tong, ano, meron tong advanced setup. Meron tong advanced setup. Kasi, when we talk about, kasi pag sinabing divergence, meron mga tinatawag na, ang problema kasi sa divergence is that hindi mo alam kung kailan ka mag-i-stop na kailan ka mag-i-stop bigyan, kailan mo malalaman na tapos na pala yung divergence. And during my travels and during my studies sa RSI, nakita ko na ang RSI pala is nagre-reset. May mga moments na nagre-reset yung RSI. So, masyadong mahaba yung discussion about it. I hope may ano ko. Pero, kasama yun sa RSI advanced module natin. Pero, natuklasan ko na aking napagtanto, no? Di umano the moment na nag-reset yung RSI, yung previous divergence on a previous move is invalidated na pala. Kasi dito sa house, marami na tayong nakita ng divergence dito. Why is it still going up? Why is it still going up? So trending stock pa rin naman to, which is yung divergence is legit na pwede natin siya pangawakan. There's a divergence dito. May bearish divergence dito. Kung momentum trader ka, dapat nagbibenta ka dyan. Pero kung trend trader ka, dapat nag-aantay ka ng anong tawag dito, mga anong tawag, either ng trade stop or ng pwede kang bumili ulit ng hindi, pwede kang magdagdag, pwede kang mag-revise. So that's so legit bearish divergence, eh. Pero why is it still going up? So meron tayong advancements. Wala na maiisip, ano, advanced strategy dito. So somewhere there nag-reset yung RSI, and that's why itong breakout na ite is legit. Congratulations nga pala sa mga nakasakay na ano, no? I think si Angelo, si Bullnuts, nakasakay dito sa house. Nakasakay siya dito. So, ang sabi niya dito is, may tipi si Angelo dito, eh. The moment daw na nag-breakout doon, ay putik yan, ba't naging 5 minutes? Saan ba yung tipi ni Angelo dito? Ito yata yun, eh. Saan ba yun? Tipi-tipihan niya. Gumawa ng tipi-tipihan, eh. Yo! Yun! So, sabi ni Angelo, next TP, 16. O, diba? Kasi nag-resist daw dun, no? Sa 50%. So, next TP, 16.